naman nga suura naguro man nga day. Pero uro at siyan kay Neos. Panigurado mauran naman ini. O daw pa umuran siya. Di na nga mapapagulan na day magbarag-barag. Siyempre irarampa ko na naman sa kuya gagayunan. Baka joke, magayon ka? O naman sa minuto nakaantos ako sa sentro. Nagbaklayan sila ako madita sa ka pamasahi. O paano ko mararampan sa kuyang gagayunan kung mapadyak ako? Siyempre malakaw ako. Awiyo, pasali mo maniwara ka sa pamasahi. Ang sabi ng bandiris mo bakala ako manok. Awang nakayanan na naman sa mga kang budget Adidas. Oh, sus Mariusep. Iyon na sa mga nakayanan kang budget. Awiyo, na ini parati pa maninikan lawas kang manok. O namaanan mo an, 200 bagang kilo. O may barato pa pala na tinapay nguyan taadus bagang presyo ko an. Siyempre nagbakala ko ba dito taadus man sanap. Naglalakaw-lakaw lamang kita may pigtiti mo timo. O pauli na akong madita yung man sanang tuyo ko digdiyo. Madali-dali ako bakit tatuon kayo niyo umura na naman. Fast forward mga biyaw ni sila sa Birano sa Kobo. Ang mga lasin sa madiris sa sumanok na pigahagad niya. Bitis man sana. O tara mo kuna sa para na magani sa lawas. Tanaglayog na sumanok. O maliligo ng salo gaday. Wala na masyadong atay digdiyo. O maray pa ni mga aki na ini mabaralantoy na naman. Cherry Sandy. O masuriming gayo din iyo. O baka magtaram ka madi kang aki kaman nga niya. Ang kama dyan permi. O dahil ka nang salamat di. O niya na yung tanakauli na. Subitis kang manok ready na inilinigan. Na baka inibitis na ini. Barag-barag malinilan sa dira. O kagaipuhanan na gadalinigan ng maray. Dahil ko naman minanicure buda pinidicure. Tapadagit kin sa madiri. Sa baka matang amin ay ni makaon. Tapapakala kagaan ko pabagay niyo. Tas siyempre dahil taaram ko sa ini naglakaw-lakaw. Usak ka taray kalakaga na magaday. Pinahaloy-haloy ko na nga magpalakaga tanganing malamoy. Sana all madi malamoy. Kunin na tayo mga tugang ang mga ingredients. Siyempre may paminta tawyo suka. Wala lang na sibuyas. Sagar mas mahal pa sa sibuyas kaysa sa bitis na ini. Unahiling muna tabawang mas mga panggisa ko. Siyempre madili na agkunas pinakalakagaan na Adidas. And then sulod ko mali na agso tawyo. Mas durog pa sa puso mong paminta. Dinurog mo pa di. Baka joke. As in dinagdag ko masutawad. Siyempre pa nag-adobo di mawara ang soka. Ang sekretong ingredients ang magic. Sekreto man sa'yo mo tinaramo na nga ni. Kunin na tayo mga tugang ang sakuyang bersyon kang lansadirang bitis na adobo. Sa inot na subo mapaparuhap ka. Siyempre bi tauragong kang bikolana kaipuan may lada. Siyempre nagluwag na sila sa piran mga bi. Tapunaw na mag-aakaw. Fragi mo ang nagbakli ako pasaod buda pabalik naman. Nagray na magkita kain bitis kang manok lansadira man. Ang magkaraw pala kita mga tugang. Oo nga iba day magiging nagkakaraw na day. Tanaati da sinda. Pero kung di ba na naati tadati naman akong maati. Sus Mariusep. Oo ni na naman sa pamangkin kong pasaway. Pagtatawang ko abo man. Pero tayo ko pa daw nata ng so Adidas sa barbecue. Awtanan taman daw ito mga nasaraw. Ang maurang ba talaga ako magluto? Pwede na mag-agawang. Kalma lang madi. Agumon ka naman. Ang masakit na magkawang kay niyo. Tapuro to lang. O tawa magbitis na niyo. Makantidad na. Matanahinti ang kilo. Kabus-kabus saban sa naturang marahal. Mari ako taka mahal-mahal. Baka joke mahal ka madi. Kaburo barato ka man sana. Ang nata daw bitis na niyo. Maura ko nang namit ade. Based on my research, chicken fat is rich in collagen. For your skin, the younger looking. O pero may stress ka man sa presyo ko mabarakalo. Tawara ka man na pirak na pambakalo. Salo ko na stress. O sa kasaraman kang Adidas niyo. Nagkarilingawan ko na mag-diet. Sinalamog ko na bagas maluto naman sa sarsa. Kasayang man mga bi. Kaya puwanta lang magtipid-tipid. Mga madi-madi masama tabi. Sumaso na naman. Thank you for watching.